Kalabidams, and welcome to Cagsawa Ruins! Down in the place of dreams, float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come. Aside po sa magandang pasyalan dito sa Cagsawa Ruins, marami po kayong pwedeng mapuntahan dito at pwedeng bumili ng mga iba't ibang halaman. So mayroon dito mga available na mga plants and kainan, no? Aside sa ating napakagandang view ng Volcang Mayon, no? At magandang mga spots for your picnic. Mayroon din mga cottages. Mayroon din itong mga kainan, mga Kalabidams, no? Mayroon mga restaurants dito, kainan. And also, pwede din kayo dito magkaroon ng chance na makapag-bonding talaga with your family, no? So makikita natin dito. So may mga tindahan dito, mga Kalabidams, mga souvenir items and mga pananim. Yung mga mahilig po sa plants. So as you can see, mayroon dito mga different plants na pwede nyong maiuwi, no? Bilhin at ilagay sa inyong mga bahay. So tingnan natin yung mga iba't ibang mga pananim na pwede nating makita dito lamang yan sa Cagsawa Ruins. This far to win and ride alone. So take your chances to embrace the waterfall. The dangers have been made. You believe what they say. Through the heartache, I escape. Knowing are you ready for the cold? When they change your life, are you ready for a heartbeat? Waiting for time to defeat our demons, and there's a sparkle in your eye that believes in feelings. So iba't ibang pwede nyo maiuwi, no? Remembrance dito sa Cagsawa. So may mga native products tayo, may mga pananim and mga t-shirts na available dito lamang po yan sa Cagsawa Ruins. You can find a paradise within your heart. You can find what I despise within your mind. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come this far to win and ride alone. So take your chances to embrace the waterfall. Mga Kalabidams, andito tayo ngayon sa Cagsawa and finally dumating nating makasamang Bicolano vloggers from Tabaco. So andito nagpipictorya sila, mga Kalabidams. So samahan nyo kaming maglibot dito at mag-enjoy sa napakagandang view ng Cagsawa Ruins.
So, nakikita natin mga Kalabi Loves, no, si Drawing is really busy sa kanyang pictorial. Sana all talaga may pa-pictorial. And of course, kasama ko si JC, si Breto, si Erickson Breto, si Mas Fardo, and si Sir, ano nga name ni Sir? CJ Praliamante. Si CJ Palamante. Ay, hindi niya ako. Hello! Hey, what's up mga Oragon? This is CJ Praliamante. Please subscribe to my channel and subscribe din kayo kay Sir Bon James. So later mga Kalabits, magkakaroon tayo ng on the spot dito lamang sa Cagsawa Ruins. Hindi ko yun But alam. before that muna, no, maglilibot tayo together with the Tabakeño Vloggers na member ng ating Vivo. So nakikita rin natin of course si JC, very busy din sa kanyang TikTok. Ayun, very busy. So again, yung mga gustong pumunta dito sa Cagsawa Ruins, andito lang po yan sa Daraga Albay. Napakadali lang pong hanapin. Kahit sabihin nyo lang po sa mga jeepney driver, tricycle driver, alam na po nila kung papunta dito. And this is really perfect place para makapag-relax and bonding moments sa inyong loved ones, no, with your family. Basta po just make sure na yung ating mga pagkain, yung mga pinagbalutan ng pagkain natin, no, kailangan natin na syempre itapon sa tamang tapunan, no, huwag natin kakalat lang kasi ngayon na we are maintaining the cleanliness, no, ng ating paligid. And at the same time ko, sana huwag natin sirain yung mga halaman, no, huwag tayo magpipitas ng mga bulaklak, no, para ma-maintain yung kagandahan ng Cagsawa, no. At also, syempre, bawal din dito yung magbandal, no, as much as possible, huwag natin dumihan yung lugar dito, no, yung ating pinagmamalaking tourist spots, no, sapagkat syempre tayo din naman yung mag-earn ng benefits, no, kapag napanatiling malinis yung ating paligid. So yun na nga mga Kalabidals, dito kami, nag-bonding moments muna kami dito, nagpapatunaw na kami kinain dahil sobrang busog kami dito sa kinain namin sa Jemailas. Tama ba, Jemailas? Jamainas. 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 Sorry. So Jamainas, Jamainas Grounds and Restaurant. So yun. Very busy sila mga Kalabidab. So tara, maglibot na tayo at i-enjoy ang Cagsawa Ruins! Drawing, ano masasabi mo sa Cagsawa? Ganda. Sayang 20. So may entrance na 20 pesos. Pero okay naman, sulit naman yun para sa maintenance daw yun ng lugar. So kasama din natin si Erickson dito. Ano masasabi mo, Erickson, dito sa Cagsawa? Baby boy. Ano ba yung best? What is your best asset? Tinanong. Mga Kalabidabs, as you can see, busy po si JC ng kanyang TikTok. Ayun. Oh. Tak! Galing. Galing. Maraming salamat mga Kalabidab sa pagsama sa amin sa paglibot lamang dito lamang sa Cagsawa Ruins. Again, ini-invite ko po lahat ng mga gusto mamasyal dito, no. Napakagandang place para sa buong pamilya, friends, and loved ones niyo, no. And at the same time, aside po sa makikita nyo ang magandang view ng Bulkang Mayon, again, madami ditong pwedeng kainan at mabilhan ng mga souvenir items. Again, maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga. Dito lamang yan sa Cagsawa Ruins. This is Bon James D, ang vlogger na true lover. Waiting for time to defeat our demons, and there's a sparkle in your eye that believes in feelings. You can find a paradise within your heart. You can find what I despise within your mind. All the dangers have been
Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.